Init na naman dito, walang customer. Opo. Puro na kamalasan sa buhay. Pasok! Ako. Tulungan niyo po ako magdata. Ano nangyari sa'yo, boy? Pinalayas mo ako sa bahay. Pinalayas ka sa bahay nyo? Opo. Bakit ka pinalaya sa bahay nyo? Kasi wala na po ako maitulong sa kanila eh. Ano sabi mo? Lumalaki na raw po yung ulo ko. Wala na po akong magawa sa bahay. Lumalaki yung ulo mo. Opo. Gusto mo makauwi sa inyo? Ano po ba? Paliliitin ko yung ulo mo. Aray ko. Wala pa nga, umaaray ka na eh. Teka, lapit ka dito. Ano to yung mga damit mo? Mga damit ko po. Huwag po. Bitawan mo yung damit. Huwag po. Gagamutin nga kita. Sa akin yun eh. Gagamutin nga kita. O, sige po, sige. Umayos sige. ka. Hoy, hoy! Tato. Ano yan? Pinuli po ako ng asawa ko. Tato. Ano yan? Pinuli po ako ng asawa ko. Pinalayas po ako. Sino yung babae mo ha? Sino yung babae Ano yan? Ano yan? Ano yan? Yung mga babae ano? Tingnan mo muna ng suto. Ginawa niya. Manyakis ka talaga. Muna. Huwag ka nang umi sa akin ha. Huwag ka nang umi ha. Hoy, umalis ka na muna nga dyan. Ang ingay mo. Huwag ka nang umi Ano bang sa akin, problema? ha? Pinalayas po ako niya. Yung ginastos niya sa akin, gusto na yung kunin niya. Grabe yan, boy. Pinalayas po ako May niya. asawa ka. Opo. Tapos pumasok ka sa ibang bahay. Oo. Mahirap Nahuli yan po kasi gamutin. niya. Ba't ka napunta dito? Anong akala mo dito sa bahay ko? Takbuhan ng mga manyakis? Hindi po. Sa'yo lang po naman talaga akong hingin tulong eh. Pong masuot na ngayon eh. Gusto mo tulungan kita? Oo. Alisin mo yung ano mo. Kasi na kukontra yung mga orasyon ko eh. Bakit alisin? Alisin mo yan, ipangontra yan eh. Alisin mo, alisin mo. Wala na ito suot. Alisin mo ha! Paano kita gagamutin yan? Diba? Labit dito. Talikod na, talikod. Sa likod na kasi, ang kulit mo eh! Ayun na po. Tingin ka dun oh. Lumayas ka dito. Hindi kita kailangan dito. Ang iingay nyo. Oh, parang ng buhay na to. Mang Tato, pinalayas ako ng kapitbahay namin. Tara. Pinalayas ako ng magulang ko. Anong nangyayari sa mundo? Mang Tato, Ano yan? ikaw na lang matatakbuhan ko, Mang Tato. Tapos anong problema mo? Mang Tato, gusto ko lang dito tumira kasi batugan na raw ako, sabi ng mga magulang. Batugan ka! Naku. Gusto mo gamutin ko yan? Hindi, dito na lang ako titira sa inyo. Hindi, may gamot ako dyan. Alalay mo na lang ako. Ano laman na bag mo? Mga gamit ko. Mga notebook. Sino gumagamit nito? Ako, nag-aaral pa ako, Mang Tato. Hindi ko yan kailangan dito. Lumayas kayo. Grabe yung problema ba? Ayoko na. Magsisarado na ako. Magtato! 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 Dala kami, Mang Tato. Baka wala kang kakalaay, Mang Tato. Mang Tato, Ayoko na! Ayoko na! wala pa kang mapupunta, Mang Tato. Umalis ka Mang Tato. Mag-wisit kayo sa buhay ko!